Samantala, puntahan natin ang balita naman ni Nifa Ravelo. Kaugnay pa rin po ito ng sektor ho ng kalusugan. Nifa, hello! Yes, ipinaapura ng Senate Committee on Finance sa Department of Health ang pagpapagawa ng mga health facilities sa kanayunan. Ayon kay Senator Franklin Drilon na chairman ng Senate Finance Committee, may 300 pang munisipalidad sa iba't ibang bahagi ng bansa ang wala pang rural health units o health centers. Kumakatawan ito sa halos 20% ng 1,491 na kabuang bilang ng mga munisipalidad. Tinukoy ni Drilon na nitong taong 2012 ay nasa 57 lamang ang health facilities na naipagawa at naipakumpuni ng DOH, gayong halos 1,000 ang ibinigay sa kanilang target. Di ng senador, kailangan ng mga health facility para sa pangangailangan ng mga nasa kanayunan. Nakasandig din umano rito ang tagumpay ng Conditional Cash Transfer Program ng DSWD kung saan ay mandatory para sa recipients ng cash subsidy ang pagpapasuri ng kanilang kalusugan. Ani Drilon, inaasahan nila na sa susunod na taon matutupad ng DOH ang mga nakaatang dito na programa, lalo't 38% ang itataas ng kanilang budget. Mula sa kasalukuyan na 30.1 billion pesos ay magiging 41.8 billion pesos ang DOH budget sa susunod na taon. Ang inyong kapuso, Nifa Ravelo, nag-uulat sa Super Balita sa Umaga, Nationwide. Alas 7:46 ang ating oras.